Good day guys, Hatchfix and DIY. Guys, today meron po tayong bagong i-review yung industrial tool from Stanley. Let's begin! So guys, ito po yung nabili nating grinder from Stanley. Yan. Okay. So 580 watts po ang kanyang yung power po. Yan, tingnan natin sa likod. Ayan, so angle grinder. So ayan po yung kanyang compact and slim housing design for the best control. Economic design provides excellent balance and small vibration, and 3 longest durability in the same class. So guys, nabili ko to sa online, 2,000 pesos po. Yan. Nabili ko lang sa marketplace sa Facebook. But also available naman to sa e-commerce like nung Lazada and Shopee. So magdi-differ na lang po yung presyo niya. Yan. So check natin yung kanyang inside. Ayan, meron siyang 2-year warranty guys. 12,000 RPM. Yan. Revolution per minute yung kanyang speed pag-ikot. Tapos ang kanyang wheel diameter is 100 mm. Ayan guys, no? So ito yung napili kong grinder. Marami naman mga brands dyan guys, but ito yung napili ko, yung Stanley. Siyempre yung quality nito guys, yung ina-after natin. Ayan, mabigat siya guys. Okay. Mabigat niya. So tingin ko guys nasa around parang nasa 3, 4 or less than 5 kilos siya guys, yung bigat niya. Ayan. Kapag isang kamay lang yung gagamitin mo dito guys, mga ngawit ka. Ayan, mabigat siya guys. Ayan. So ito yung parang trademark niya guys, na yung mga tawag nito, magagandang quality ng industrial tool. Ito yung Stanley. Ayan, so bigat niya guys, mga ngawit ka nito pag itong ginamit mo. Ayan, so dito guys, yan, nandito yung metal part niya. Ito plastic. Tapos pagdating dito guys, plastic din na black. Yung ito naman yung kanyang switch para sa pagpapa-turn on ito, switch on. Ito naman yung para sa kanyang lock. Para dito. Yan. Oops. Okay. So titest natin ito mamaya. Okay, ito naman ang kanyang wire. Yan. So kung meron kayo ng outlet o extension wire na yung circle na, hindi mo na kailangan ng adapter guys. Ito naman yung freebies niya guys. Ito, of course kailangan niya ito. Ito yung para sa pang-lock dito. Meron siyang cover. Yan, ring cover niya guys. Oops, meron siyang free na dalawang yan, disc pad, no? Yan, meron siyang free dalawang DVD. I think this one is guys para to sa metal, no? Yan, pang metal lang to guys. So test natin mamaya. Meron siyang yan, owner's manual, yan, or service manual. Makapal yung ano niya guys. Ayan. So basically nandito yung mga informations na kailangan mo regarding on the tool. Ayan. May iba pa siyang translations guys. So yan guys. Yan.
Okay. So ito guys, para siya dito. Yan. So kailangan natin ng screw driver. Wait lang muna. So yan guys, may kinuha akong flat screw. Balulogin lang natin ito guys. Para yan dito guys. Kulang pa siya guys. Adjust ng konti dito para kasi sasabit siya dito guys. So yan guys, so ngayon magkakabit tayo ng isang disc. Yan, sasampulan natin guys. Okay. So yan yung kanyang clearance guys. So natin yan. So nasa center po siya. Okay. Tapos ito naman yung para sa kanyang lock. Ito naman po yung pang lock guys. Ito. Pero may pipihitin tayo dito sa likod. Yan. Push lang natin yan guys. Para mag-lock po ito guys. Yan. So naka-push po siya. Saka natin din. Ayan. Clockwise po ang kanyang pag-lock guys. Okay, tignan natin guys. Yan. So, push guys. Yan. So ngayon, titest natin ang kanyang wire. Okay, tignan natin. Guys. Okay. Yan. So, nasan yung kanyang ito guys. Yan. Ito. May picture guys, hindi siya mahalong. So safe na safe, meron siyang harang dito. So maghahanap tayo ng metal guys, i-test natin to. So guys, takain natin po dito guys. Napakabilis niyang mag-cut guys. Ayun. Ayan o.
ayan guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you do enjoy watching this video guys. Sa mga bagong viewers po natin guys, please do consider to subscribe our channel at paki-like and share na rin po itong ating video at paki-hit na rin po yung notification bell para updated kayo palagi sa ating mga bagong video tutorials at saka mga bago nating i-unbox na mga tools and gadgets po guys. So maraming salamat. Have a nice day.